Lalo yun ang maganda ng video ngayon eh. Commentary by John Santos. Sa number na nitang house. Ano yung yan pala? Bagal yan, Matek? Bagal yan. Huli mo, Mebils ka naman. Hindi tayo may kaya na pares katagawan ka rin ba? Makita niya ano mga po. Mahila rin mag-posting mo posisyon. Manyali tayo. Ano ang posisyon tamo? Nanang buriyo. Chili. Mayroon pang GSM o maglugnog tayo ng lights. Sim na, tana ba? Sim na mo bang ang GSM bawas ko. Sana mag-lights? Ano? Lights tana o GSM? Kaya tayo pa Baymat. Hindi na lang ako metong, bari metong. Din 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 din. Let's get it started! Sabi ko ni nga, gusto ko ni Matt. Ay, pare ito na ini. Wait! Ay, ito po, parang may kuha. May truck ko yan. May truck lang mata ko. Yan. Di ba? Di ba? Malinis na eh. O, basa kayo ba? Oh, malbas. Ito na. Ay, tabalo ko. Oo, basta mga tam. Sinabit. Happy birthday. Ano ba? Hindi natin nga pakita. Lalong also called na wall. What do you call this? Hindi na tayo! Oh, Branco! Wala na. Ali, sinja niya kanila. This is from Sinja niya. our Pantali ang hasbuk na. Yayam. Pantali ang hasbuk na, par. This is Jack. Alin niya. Yun ang dalo pa na. No. Ay, John Dua. Ay, okay. Pare, bukas na anak baka lalo yung bukas. Sige, mahal ka. Bakal na. Oh, yes. Oh, dyan na mas pakalala yan. Ang scoop yun. Pang-asyap eh. Ay, mabibi ka ni Nene. Ano yung plastic? Pare, nga doon, may kaya matulog. Okay. Maya tayo. Puta ka. Mamahal ka man. Ay, bro, may naman talaga ito. May puta yata. Kabalay. Ano ka? Masikala ka o? Dapat eh. Happy birthday. Tuna. Karit tayo. Tayo lang ko na. 200 ko kayo dito. 200 ko mo lang. Ako niya, manyiki. Ate mong balak ka, Matt. Tala niya yung Matt. Tala niya yung Matt. Sige. Tala niya yung Matt. Agri mo. Abos tayo. Man! Medyo alam. Madalog to. Puta yung dana. Mabagos na niya. Putay daw. Why putay daw? Wala na yung Matt. Ay, pinapagin yung puta. What the fuck? O yan, game. Game mo, ipar. Game mo. Ako naman eh, mamuright. Edited niya. Kanya pare, pwede kayong gahi par. Tanay tayo. Pero dahil masaya.